Magandang araw mga ka-DIY. Ngayong umaga ipapakita ko sa inyo kung paano ko kinonvert ang foot brake papunta sa handbrake ng aking tricycle. Pero bago yan, sana mag-subscribe ka muna sa channel ko para maging updated ka sa mga DIY project na i-upload ko. Tara, umpisahan na natin. Ayan, ito yung first gen ng Fury 125. So napakalupit niyan kasi ito lang yung tricycle na naka-shifter. Ayan, naka-shifter. Yung shifter na yan ay para sa Raider 150. So, ginawan ko lang ng mga conversion para may kabit. So, bigay lang kasi yan, kaya pinilit kong ikabit. Ang Fury 125 first gen ay lumabas ng hindi naka-disc brake. So, drum brake pa. So, kinonvert ko lang ito. No? Kaya ito naka-disc brake. So, madali lang mag-convert yan mga paps. So, ganito lang yan. Bibili ka lang ng plunge hub. Ayan, yung nakikita nyo. So, plunge hub to. Ito yung pagkakabitan ng ating disc rotor. Yung plunge hub nyo, ang ginawa ko lang dyan is binutas ko, nilagyan ko ng screw dito, tagos hanggang dun sa kabila, sa sprocket. So, papakita ko sa inyo. Ito yung dulo ng tornilyo na nandun sa kabila. So, para maikabit natin yung mga rubber dumpers, nilagyan ko ng butas para mag-fit dun sa, yan, sa may ulo ng tornilyo. Yan. So, ganyan lang. So ayan mga boss, ito yung mga kailangan natin. So una, kailangan natin ng brake pump natin na pangkaliwa. Pwede rin natin itong gamitin sa hydraulic clutch. Tatry ko rin mag-convert yan soon. Plus ito, no, brake hose na 200 cm ang haba. So pero sinukat ko kanina masyado itong mahaba. Pwede kayong mag 180 lang o 190 centimeter. Next is yung ating pinaka-caliper, brake caliper. Yung pang-raider ang kunin nyo kasi mas madali siyang i-convert. So, yan. So, pang-raider. Ito ay 380. Ito namang brake hose natin is 299. No? Ito ay 380. Ito ay 279. Sa Shopee yan. So, hindi ito sponsored ng Shopee. Pero Shopee baka naman. And then, syempre, kailangan natin na brake fluid. Etong pang Raider, so medyo sakto na siya. Ang problema lang natin dito, masyadong makapal yung spacer niya. So babawasan natin to ng kalahati. Touch up lang natin ang epoxy primer para hindi kalawangin. So lagyan na natin ng brake fluid ng ating system. Ayan, puno sila ng brake fluid. So, iangat nyo yung kabilang dulo para hindi tumapon. Tapos, pipil ulit kayo pag nabawasan. So, yan yung level ng ating fluid. So, medyo mababa. Dadagdagan natin mamaya yan. So, ngayon, subukan natin i-bleed. No? So, manual na bleeding natin. So, para matanggal yung mga bula. Hanggang makaramdam kayo ng resistance. And then, pwede nyo nang buksan yung bleeder niya. So, yan, habang naka-hold yung brake, so So, subukan natin kung may bula pa. Yun, oh, buo na yung lumalabas. Halos wala ng bula. Sa mga bossing, iwasan nyo lang na yung brake fluid ay tumama sa mga paint. Kasi pwedeng masira yung paint ng mga motor. So, pwede nyo punasan agad ng basahan o basahin nyo agad ng tubig para mawala at hindi masira yung pintura nyo. Lumabas na yung pinakahuling bula. Sasara natin yan. And then, ganyan natin. So, naka-hold dyan. So, hindi na talaga mapaikot. So, okay na yung preno niya. Yun, tigas na. Okay na. Okay na siya. Napakalapit na conversion, mga paps. So, parehas ng nasa kamay ang preno. Susubukan natin kung malakas.